pa kami. CR sa kabila. Ganda rin na CR. Kaso may kita yung mga towelettes na. Dala naman nila sila. Tapos lalabas sana kami para mapunta ang beach ngayon dahil maganda na raw. Pataas nga ng tubig. Kaso, malabas. Stuck muna kami dito. May kape. Tulog ulit. Pahinga. Customer na daw dyan. Mamaya abangan nyo ulit. Kaya pinost ko na po yung public transport. Pero hanap-hanap ko muna yung way. Patuloy mo lang ako kay Kuya. Yung kapag nagsisigay sa sakit. Pero yung ways, grabe pala yung ways. Sa iba kami dinaan. Parang super home away from home. Nag-ways kami, nagpatulong kami sa ways kasi iba yung way, tapos nalaman namin kay ate na iba nga yung way na tinuturo ng ways, medyo kaya pag-aaral namin sa mga may sarili sasakyan. Para hindi kayo kay ways, naku baka mamaya feeling nyo talaga nililigaw na kayo sa turo ni ways. Oo nga, parang kami na wrong turn. Grabe, kami, nag-worry ko kala namin talaga naligaw kami. Bibintangan pa namin naligaw kami ng mga nagtuturo sa amin. Totoo pala yun talaga mo eh. Ano yun nga, yung nagamit namin yung Waze app, medyo makikita yun sa mga pag-iin na may mga kapatid. super, talaga, iba yung turo ni Waze. Mamaya po-post ko, abangan